Hindi pa rin matanggap ni Aling Karina ang nangyari sa anak nitong 13 anyos na si Charles. Ito'y matapos pagbabarilin siya sa isang lamay sa Barangay Pulay sa Villasis, Pangasinan noong Biyernes habang nagtitinda ng balot kasama ang anak. Sobrang sakit po na hindi ko po may pailiwanag kasi sa nangyari po sa aking anak. Sa murang edad po niyang ito, sakit kagad ang kamatayan. Kaya sakit-sakit po bilang isang ina. Ang maiipong kita sana nila gagamitin bilang allowance ang anak ngayong linggo sa pagpasok sa eskwela. Mabait, malambing at masipag daw si Charles. Talaga sobra. Minsan po, ayaw ko nang magsalita kasi nga po pag naiisip ko po yung mga pangyayari, hindi ko po makakaya talaga. Sobrang hindi ko po makakaya. Sa paunang investigasyon ng PNP Villasis, si Charles, biktima lamang ng misidentification. Maaring ang subject po talaga nila na barilin ay yung isang nandun na nasa lamay nung gabing iyon. Kasi base po sa informasyon natin ay may nasuntok daw po itong isang tinitignan natin na pwedeng maging subject ng mga bumaril dito sa biktimang minor de edad na kung saan may na-injured po na dalawa. Sinubukan pang dalhin si Charles sa pagamutan pero agad din itong binawian ng buhay matapos itong magtamo ng 3 tama ng bala ng kalibre 45 na baril sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sugatan din sa pamamaril ang 2 pang individual na nakilamay din. Matapos ang pamamaril ay dali-daling tumakas ang mga sospek sakay ang motorsiklo. Ito pong minor de edad ay nanonood po sa mga naglalaro doon sa lamay ng baraka. Tapos bigla pong dumating itong mga suspect natin, nalulan ng kanilang motor. Gumawa po sa aking anak. Sana po sumuko na po siya. Awa naman po kayo sa amin. Hindi pong iniwan niya.